Gimana lo? Natumba? Okay na? Yo, good. Okay. Oo. Kapag agad na mismo? Hmm. Pwede. Yo.
Sige, baka na. Nakulong mo na gano'n, ano? Nakulong mo. Ito ba, bakit papa mo gano'n? Nakulong mo kayo doon, no? Makabatik sa ano mo? Ha? Makabatik yung van. Okay, bago ka? Dahil sa van, makabatik. Pata again, ha? Kaya ba? Hindi pala darang tubig. Diba? Okay ba? Iya, ito. Pero doon na yung mga nakamotor. Ngayon ito mas yung nakamotor. Kung doon tayo. Doon tayo na sa lahat tayo. Pagtukan sa tulay mo internet ka balsa.
Sir. Natapos. Natapos na ang pagpaganyan. Natapos na sa iyong mga sakripisyo. Ganyan, kaiba na siya. Awan ang mga maray Sirado mo, sirado. Sirado. natapos na kasi
Dali natin sa mga pakaran. Ano ka mo? Lakaw ba mo malakaw mo ilakaw mo sana? Okay. Di malakaw ka. Iyo. Goodbye, my love. My tears will fall now that you're gone. I can't help but cry, but I must go on. I'm sad that after searching so long, knew I loved you. But told you, walk away, walk on. 3 coins in a fountain, each one seeking happiness. Thrown by 3 hopeful lovers, which one will the fountain bless? 3 hearts in a fountain, each one longing for their soul. In the fountain, somewhere in the heart of Rome. Which one will the fountain bless? If I never sing another song or take another should get by, but I'm not sure how. Always losing, but you love it all. Though you have to learn to act like you're above it all. Layo kong buhay. Diyan, no? Kimay mo. Yan, hindi kimay mo. Tarantado.
Nainis ko kay ano mo? Matik sa ito? Ha? Matik sa sana? Naguli na kayo. Iyod. Pero nag-iba sa simbahan? Kaya ito. Parang nakamang. Sara yan ang tamo nagamakaduk-duk. Sara ka na sa bag mo. Hindi mo ganda nila. Kaya na. Net, di na lang mo, diba? Papaaram. Ay, ano, gabayan mo lang kami. Gabayan mo lang kami. Gunting. Parang na. Yeah. Saan? Ada man? Sige boy. Balik ka. Sige bro. Pwede ka mag-butik si Burak. Yan, pwede ka kumukuha ka sa langit. Ikaw rin. Okay, kukuha ka. Tiga po lang mas mahal din, nag-ano. Alam mo online, tayo video ko sa iyo. So, signal ito. Oh, untuk bisa no. Enak, enak.
Bilang. Bilang na no? TikTok na lang yan ano? Sudah. Ano ba mo sa mga? Positive na. Ano? Na?